Kumusta mga kaibigan? May bagong pag-uusapan na naman tayo ngayon. Pero bago nga yan, ay huwag nating kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi tayong ma-inform sa mga interesting basketball updates. Si Anthony Edwards at ang Minnesota Timberwolves ay unti-unti na nga ngayong gumagapang sa Western Conference standing. Ngunit hindi may pagkakailang ang team na ito mga kaibigan ay nagmula pa sa 6-game losing streak. So ano nga ba ang nagbago ngayon para sa Minnesota Timberwolves? Kaya nakuha na nga nila ngayon mga kaibigan ang 8th seed mula sa West. Ayon kay Anthony Edwards, ito nga raw ay ang kanilang mentality at nagugustuhan na nga raw niya ito. Para kay Anthony Edwards, inisip nga niya ngayon mga kaibigan na ang lahat nga raw ay nagsisimula ng gustong makita ang bawat isa na mag-succeed. Dahil sa panimula nga raw ng season, lagi nga raw nilang inisip na gawin ito at gawin iyon bilang pansariling kagustuhan. Ngunit sa ngayon nga raw, sila ay matatawag na tunay na team. Excited na nga raw siya sa bawat isa at nagugustuhan na nga niya ngayon ang kanyang nakikita. Ito ang mensahe nitong ni Edwards mga kaibigan matapos nga niyang tinulungan ang Timberwolves mula sa pagkapanalo sa score na 126-106 laban sa Utah Jazz. Ang kanilang team mentality nga raw ay ang naging tiyak na ebidensya laban sa Utah Jazz na kung saan 6 na players ay umiscore ng double figures para sa Timberwolves mula sa panimula hanggang sa pagtatapos ng laban. Si Karl Anthony Towns ay nakapagtapos ng game high na mayroong 31 points at nakumpleto nga niya ang triple-double kasama ang 11 rebounds at 10 assists. Si Anthony Edwards mula sa kanyang parte ay nagkaroon rin mga kaibigan ng pretty silent night kasama ang kanyang 15 points. Tulad sa kanyang sinabi noon, hindi nga raw niya laging kinukuha mula sa kanyang sarili ang scoring mga kaibigan. Sa katunayan, itong si Jaden McDaniels ay nakapagtapos rin sa labang ito ng 22 points. Ito ay napakaganda para sa Timberwolves na kung saan ang team nga ngayon ay napapanghawakan ang 25-25 win-loss record sa season ito at nakapagtapos mula sa kanilang huling 10 laban sa 5-5 record. Sila nga ngayon ay nakapaglaro ng mas mahusay kumpara sa kung paano nga sila nagsimula sa campaign na ito. Sa pangunguna nitong ni Towns, ang Minnesota mga kaibigan ay na-outscored nga nila ang Utah sa 40-27 sa third quarter at ang Timberwolves ay nakapag-shoot ng 64% na mayroong 16 out of 25 mula sa floor. Ang Minnesota ay naglaro sa labang ito na wala ang iilang key players na tulad na lamang sa point guard na si D'Angelo Russell na siyang na-miss na ang pangalawang magkasunod na laban dahil sa left shin contusion at Patrick Beverley na siyang napanatiling na sideline dahil sa right ankle sprain. Si Bojan Bogdanovic ang nanguna para sa Jazz na mayroong 23 points at Mike Conley na mayroong 22 points para sa Utah na siyang natalo na ng 5 magkasunod na laban. Ang Utah ay sisimulan nga nila ang 6-game homestand nang sila ay magho-host laban sa Denver Nuggets habang ang Timberwolves naman ay magiging host rin laban sa Denver Nuggets sa paparating na Miyerkules. Sa kabilang laban naman mga kaibigan, itong si Chris Paul ay sasabak muli sa All-Star Game para sa kanyang pang-11 beses mula sa kanyang buong karir. At ngayon, ang coach na si Monty Williams ay sasali sa kanya sa unang pagkakataon. Si Devin Booker ay umiscore ng 28 points, Michael Bridges na siyang dumagdag rin ng season high 26 points at ang Phoenix Suns ay na-overcame nga nila ang 12-point deficit sa fourth quarter nang tinalo nga nila ang San Antonio Spurs sa score na 115-110. Ang NBA leading Suns mga kaibigan ay naging first team sa liga na nakuha ang 40 wins na siyang nagkaroon lamang ng 9 losses. Ang pagkapanalong ito ay nag-ensured na ang Phoenix ay ang isa sa kakatakutan at nagkaroon ng best record sa Western Conference sa All-Star break na siyang nangangahulugan mga kaibigan na itong si Monty Williams at ang kanyang staff ay ang magdadala para pangunahan ang Team LeBron sa Cleveland sa paparating na February 21. Itong si Chris Paul ay sinabing ang pagiging head coaching honor nitong ni Williams sa All-Star mga kaibigan
ay ang naging pangunahing laman sa isip ng mga players nitong nakaraang huling 2 linggo. Dagdag pa ni Chris Paul, siya nga raw ay masaya nga ngayon para kay Monty Williams maging sa kanilang mga staff mga kaibigan. Sa labang ito, ang Spurs mga kaibigan ay lumamang pa nga sa 91-79 sa final quarter. Ngunit ang Suns mga kaibigan ay nabura nga nila ang advantage na ito in less than 3.5 minutes. Ginamit nga nila ang big 14-point run. Kabilang na nga rin dito ang power one-handed jam mula kay Cam Johnson para dalhin ang score sa 96-93 lead. Itong si Chris Paul ay nagkaroon muli ng napakalaking performance na mayroong 20 points, 19 assists at 8 rebounds. 2 gabi lamang mga kaibigan matapos nga niyang makuha ang kanyang 18 career triple-double. Si Bridges ay nakapag-shoot rin sa laban ng 11 out of 16 mula sa field. Si Doug McDermott ang nanguna para sa San Antonio Spurs na mayroong 24 points. Lonnie Walker IV na siyang dumagdag rin ng 22 points off the bench. Ang Spurs ay magiging host laban sa Golden State Warriors sa paparating na Martes, habang ang Suns naman ay magiging host rin laban sa Brooklyn Nets sa paparating na Miyerkules. Sa kabilang balita naman, ang Golden State Warriors superstar na si Stephen Curry ay patuloy pa nga rin ngayong nag-struggle mula sa kanyang shooting maging sa laban nila mga kaibigan laban sa Brooklyn Nets, at gayon na rin ang co-star na si Klay Thompson. Bagaman ang Warriors duo ay nagkaroon man ng hard time para umiskor sa halos buong laban, ang Warriors naman mga kaibigan ay ang nagwagi sa huli. Ang team ay binuhat sa outstanding play mula sa all-star na si Andrew Wiggins at sa second unit standouts na sina Otto Porter Jr. at Jordan Poole. Sila nga ang nag-take over mga kaibigan hanggang sa itong si Stephen Curry at Klay Thompson ay ang nag-close out sa laban. Nang papatapos na ang laban sa 4th quarter, itong si Curry at Thompson ay nabuhayan. Ang dynamic duo ay nakapag-put up ng 23 points total sa period na ito para tuluyang makuha ang pagkapanalo laban kina Kyrie Irving at ng Brooklyn Nets. Ang pagkapanalong ito mga kaibigan ay ang pagkakaroon ng 7-game homestand para sa Warriors na kung saan nakapagtapos nga sila ng 6 out of 1 during sa stretch na ito. Ang kanilang supporting cast ay naging fantastic mula sa panimula hanggang ngayon sa season ito. Isang bagay mga kaibigan kung gaano nga ba nakakatakot ang Warriors kung sakaling itong si Klay Thompson at Stephen Curry ay babalik na sa kanilang rhythm. Maraming naniniwala sa ngayon na kung sakaling mangyayari ito, ang Warriors ay madodomina muli ang natitirang laban sa season. Sa ngayon ang team ay napapanghawakan ang 36-13 win-loss record at naging pangalawa sa best record sa NBA. They said, don't fall, don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going